Ano? Ikaw na kasi! Escalatitis, escalapopo. What's up sa inyo mga kapital? So, ngayon po, nandito po tayo sa kamiling ngayon. So, marami-rami din po kami sa... Kita-kita na lang po tayo, papunta na po tayo sa pagsisibingan. In 3, 2, 1! Hold up. Hi everyone! And today's vlog ay pupunta tayo sa summer capital of the Philippines. Summer Leyte. Pupunta tayo ngayon sa summer capital of Tarlac, Mayantok. So, hindi tayo nang kasama kasi wala akong kasama ngayon papunta sa meeting place namin. Sa mga talagang kasama namin kasi medyo malayo pa kami sa kanila. So, maghintay muna ako ng kasama ko dito kasi masyadong madilim pa. So, see you mamaya. Bye! So, ito ako ngayon. Sabi, susunduin daw. Diyos me, nakarating na ako. Malapit na ako makarating. At ang dilim, naka-flash lang ng phone yung gamit ko. Ulaw sila si stumbling. A few moments later. Ang sabi 4 AM ang call time. Anong oras na? Yarari, pakita mo sa mga! Anong oras na? Anong oras na? 5:30 yata. Oh, 5:30. Mamamatay na ako. Ang lapit pa lang namin pero yung paningin ko nag-blurred na. Nag-blurred na yung paningin ko. Kabibilis nyo. Paano ako susunod? Nahihilo na ako. Kuya Jake, tulak mo ako. Hindi kayo supportive. Uwi na ako. Meanwhile. Hi guys. Marunong na din ako mag no hand watch. And we're here. Sobrang dami po nila, mga batak po yung mga yan. Kasama po yung vlogger namin. Pasok, Arian, kumantok po kami. Sana all, batak! Tsaka payaman. Nahiya ako bigla, no? Uwi na tayo. Ilan yung subscriber? Oo nga, dami ng subscribe na. Ingat po kayo. Ay, kasama pala natin sila. It's a prank. Meanwhile. Kita-kita na lang po tayo, paglinda na po tayo sa pagsisibingan. In 3, 2, 1! It's a prank! So, hindi po kami nakapasok ngayon kasi may checkpoint po, nakikita nyo naman. Pakita mo naman. O yan, may checkpoint po tayo ngayon. Pinag-iigpit po ng mayoran nila, so... Ganun talaga. Mayor Christie. Dito. Mang mayor yun. So, pabalik na po kami. Kita-kita na lang tayo sa paniki. In 3, 2, 1. So, yun, we are back again guys. So, dito na kami sa kamiling ngayon. Magkakain lang kami saglit tapos hindi na kami. A few moments later. Sabi, ang nire-refill, tubig. Ano yun? Ano yun? Ano yan? Kaninong bike yan?
Tayo yan. Yames. Kaninong bike yan? Sa'yo ata. Ano sa akin yan? Sa'yo na. Si Papa ko naggawa yan. Yan po ang nanguubos ng suka kapag may Si Papa ko naggawa yan. Ito yung tubig ko. Si Papa ko naggawa yan. Tubig ang i-refill. Huwag ganyan, oh. Ayan, may unexpected pong nangyari. Na-flatten po yung kasama namin. So, ito po yung mga expert. Wala Kung anong gagawin. It was at this moment that he knew. He fucked up. Una, pag naramdaman yung flat yung bike nyo, itatanggal mo muna to gamit ito. Tawag dito, pag-squat. Gaganyan mo, tapos ipupunta mo dyan. Tapos next, hanggang magaling mo na. Next, tatanggalin mo na yung interior. Pagkatanggal mo ng interior, bobombahan mo siya katulad ng ginawa niya. Tapos, pagkatapos mong bambahan, kung meron kayong mapupuntahan na may tubig, ilublob nyo doon. Kapag nakita nyo na yung butas, pag may bumula, yun na yun. So, mag-start ka na dito. Ilalagyan mo na ito, tapos Anong tawag dyan? ang tawag dito ay rubber solution. Tapos, next, ito, ididikit mo siya doon. Tawag dyan? Patche. So, after 5 to 15 minutes, pwede na yun. Ikakabit mo lang ulit sa spot. A few moments later. Shoutout kay mama ko, kay papa ko. Shoutout kay Papa ko, kulang yung baon ko. Shoutout nga pala kay mama ko, belated happy birthday. So ayun, nandito na kami ngayon sa bahay nila Kuya Long. Thank you. At may kikwento ako. Sa kanto na lang kami. Sumemplang pa ako. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Sumemplang ako doon. So, shout out kay Rafael Gansagan, kay Joshua Gansagan, kay Riri, kay Oscar, kay Alvin Asuncion, kay Best. Sayang wala yung iba. Konti lang kami ngayon kasi may prior commitment sila. So, sana sa susunod na ride, makasama namin kayo. So, don't forget to like, share, and subscribe. Pagod dyan. Bye!